ating lahat. Welcome back ulit sa ating munting channel. Sa araw na to guys, maninigsa ulit tayo. Dinalikan ko pa rin itong lake na malawak dito sa amin. What? Sana makahuli tayo guys. Sana lumabas yung mga plapla. Galing kami dito nung isang araw guys, kaya lang nasira tong laruan ko. Buenas mo naman! Kasama ko si Owen. Shout out Owen. Ganoon din pala, shout out kay Manong Dixon, Kuya Dixon, Sierra. Lagi siyang sumusubaybay sa ating channel. Shout out pa raw. Okay guys, stay tuned na lang. Update ko na lang kayo mamaya pag may puputokan na tayo. Ngayon yung lake ko. Yan. Sige, stay tuned lang. May naman ano guys, ulit. Four fingers. Follow guys. Yun ang pangalawa. Laki na. Okay na. Guys, kaya tayo dito sa puno na to. Ayun yung maliit na butas, yung target natin.
Yun guys, headshot. Hindi totoo yan. Hindi pala headshot. Kala ko makakalusot. Malapit sa batok. Yun guys, pangatlo natin. Yun, daling isa. Ako. Daling isa guys. Pahangin na. Ayan o, laki. Oh, ayan o. Laki. Maabot natin guys. Laki. Dali. Yun o. Dali guys, pang 5. Yan, pang 5 natin o. Malapad na bilog. Nabilog siya. Ito ka. Yun guys, pang 5.
Maliit. Yun guys, pang-anim natin. Pang-anim, medyo maliit. Dupot na. Tanggal. Sayang naman. Kain muna tayo guys habang nagpapahinga. Kasi mahangin na tubig ko. Kulot-kulot na. Yan, ganyan talaga ang buhay hunter guys. Baka yung kasalo mong kumain. Baka oh. Aliw ka yata eh. Wala kang kasalong iba kung wala kang kasamang naghunting. Yan. Okay guys, stay tuned. Kain muna tayo. Maliit. Pang-pito. Pito natin. Tawas. Dali. Dalag guys. Dalag guys.
Ayun guys, oh, dalag. Nadali pa tayo ng dalag. Buenas mo naman. One eternity later. Yun. Hanggang dito na lang yung video natin guys. Bale, nakadali na tayo ng medyo maganda-ganda. Sana all! May malalaking tilapia, tatlong malalaki. Saka pahabol yung isang dalag. Bale, 7 tilapia, isang dalag. Uhuli natin guys. Yan. Salamat ulit sa panonood guys. Hanggang sa next video na naman tayo magkita-kita. Shoutout na lang sa lahat ng nanonood, mga subscribers, shoutout. Ito yung pinamakalan natin guys. Yan. Shoutout Bro Chris. Ito na yung spot natin. Yan. Salamat ulit guys sa panonood. Hanggang sa next video na naman.